Uy, mabisdak. So, inax. Ano na ako kabalik ko imong video kaya na busy ka dyan, no? Karon, recall ang tani gamay sa Binance kay daghan pa yung galipog. Karon, ito isgutan ng sound yun pagbinta sa inyong puhunan. Gusto nang makita ganyan na may profit mo. Gusto ang pagbenta sa inyong pag-trade, sa pag-buy and sell ninyo na may profit mo sa inyong pag-sale, mga ito isgutan doon. Pero sa sugod, rin lang sa balik ta sa kinaunan dyan ha. Yung pagsulod sa inyo ang buwan puhunan. Inyong timanan, hindi mag-advance na mag-dry sa inyong coins PH. Timanan ninyo sa inyong pag-convert, pila tayo presyo. Timanan nyo ni pila tayo presyo. 55391 o kinandali sab na po. Sa inyong pagpalit o pila yung ipunan, ito na muna 1,000 mga diya or 5,000, 10,000. Pag-convert ninyo to BTC, timanan lang ninyo o pila to yung presyo sa pagpalit ninyo. Yan na. 10,000. Nagkakuan, mag-convert, mo timanan nyo ang entry ninyo. Tapos pag-send din nyo sa sa Binance, kapag nung mag-send inyo pong timanan ang inyong dito estimated value ninyo. Pila to siya, mo to inyong padaghanon, mo to yung timanan. Kana dashboard rin. Kani ha. Kani yung timanan og pila to'y nasulod sa inyong BTC. Ayaw mo pagbase diri sa estimated value niya. Kay kaning estimated value man gud nagkuan ra ni. Magusab-usab na siya based sa unsay presyo sa BTC karon. So di ka man timanan ni. Ayaw ani kay mawala ka. Pagimuha ka ni. Padaghanon nimo ni pila na siya ron 0.06 or something. Ang importante mapadaghan mo siya mo na mo i-trade. So muna yung timanan ha, so dari pilay entry ninyo sa inyong puhunan o record mo to nyo padaghanon. Kaya inig-exit ninyo, dapat ang inig-exit ninyo ayaw mo sampag makaingon mo nga kanina padaghan na nimo ni nahimo na nimo siyang 0.08 o na 0.09. So makaingon ta nga profit na dito siya, pero profit to siya pero may exit mo gibalik ninyo sa coins PH nga ubos ani nga presyo sa inyong pag-entry, lugi gyapon mo. Malugi gyapon mo kay kani good time man yung pagbalik, di ba? Dapat same siya aning presyo pag-exit niyo or dako pa ani para the more nga mag-profit ka o dako pa ani pag-entry nimo imong time sa pag-exit. So mga to no, mga to ang entry o exit. So, dili na rin ta sa trading. Mao ni dagway sa advance. Dito sa advance kay para magamit na to ang indicator na Bollinger Bands o stock RSI. Mga yung Bollinger Bands kanina tulo din sa ubos mga yung stock RSI. Dayon, diri mo niya mga history, ga-trade, ga-palit-balik yan. Tapos, kaning pula, diri ang mga anak na maligya. Ang green mo ni na malit. Dayon, diri ang imuhang mga open orders ni mo, tunod sell ka, buy ka, orders history, trade history, funds, pwede mo kita diri. Trade history karon babaw ka trade kay babaw ka mata. Dayon diri na ka mag-exchange sa imong mga coins, limit, market, stop limit.
ano ko explanation ko daan na previous video. So karon para mag target ta og 2% sa every trade na to. Mag-sample ta. Kana 10607 600. Okay, so 600 na lang. Nagpalit ta. Karon para gusto ka nga mo profit ka. Siyempre, buy low, sell high man. Primero, kung dako kang funds, pwede na to 50% lang. Patagta lang na kay 1,000 USDT diya. Tara to 50% lang yung mga ibutang. O na kay 2,000 USDT. Niya 50%, 1,000 na to iguan. Para sure nga 1,000 na po di ibutang, pwede mo direct waka kabalo sa amount tao pila na pila ka 0.00 pila na 0.006 ang kuan 1,000. So, butang na to, dali na lang. Palit ka o balik 1,000 USDT. So mo ni ang amount nga mapalit nimo sa imong 1,000 sa presyo nga 10,600. Karon gusto ka mo target kanay imong 1,000. Baligya nimo na sa presyo nga mo profit ka nga gusto tag ta lang target tag 1% baka ha or 2%. So sige. 1% 2% ta na ta. Kaya siya baligyan na ng 2%. Ang presyo ana naa sa mga 10,800. Kana ako manggod na sa naanad na ko siglang lantaw ng numbers diya. Tanaw lang na ko pila na price. Tutukan ako ng 5 seconds. Kabalo na ko pila ka percent na ibaligya o pila mo target ko. 2%, 1%. 1% na. 10.7 lang yung baligya na. Mga 1% niya. So 2% man, so 10,800. Sila kayo. Puta na formulaan na sa pag solve. Dayon, solve lang natin daan. Para makuha mo ng target ng 2%, natay formula nga pwede natin gamitin. Buy price. Buy price times ni mo value 10 600 kani mo na kuha na ako na wala pa na yung fees. So 10,600 times ito nag 2% man. So times ito na og 1.02 mo na yan presyo 2% o $2, diba? Mo na ipagbaligya mo na imong ibutang kopyahon mo na or ibutang input mo na ibutang mo sa price mo na 2% niya wala pa na ilabot sa fees. Pero kapilo ni mo ang fees 10,600 times na to buy and sell man, so na may 0.1 per minute kada trade na fee. So times na to na siya 0.1 lang kada usa, pero mag 1.02 plus 0.002 nga digital decimal form sa 0.1% is duha man kabuok 0.02. So duha dag 2 equals mo ni mong ibutang dere 10 33.2. Dayon ang amount nga imong napalit mao toy amount nga imong ibaligya 0.094339. So karon mo na ni pagkwenta pod sa imong gain in kuan sa fiat siya dili siya by percentage na kwenta nato ganina no 2% mo na itong ibaligya nato tong napalit nga 10,600 ibaligya nato 10,833. So mo ni dali kay na 1,022.999 nya imo ang pagpalit to 1,000. So may profit na ka o i-minus ra nimo na kay $21 sa isa ka trade. Ana siya pag compute no. Tapos ito tatang dito sa BTC dito sa BTC kay naampoy BTC pair mo ba dito sa BNB kay ano top.
BNB ta. So mo ani ang BNB BTC. Mao ra gyapon to nga formula tong panggamiton. Pagkwinta. O formula na to ganin na mag-target tag pila. Dari dapat 2855 kanina baka kanina ang price 28521 dari dapat 28521 kani tapos dari abal ka dari dapat 28 sa price nga 285 ana 21 tagbalik 3.5 ka BNB. So ni kung gusto ta nga ang target lang ta ni 1%, times na po nato ni gamit itong formula. Pero kani mga baligyan ni 1% ni 2.851 anis mga 288 something 0.00288 baka diha or 5 umanad na mo pwede na mo di mag-calculate pero kani para sure ta 0 0 2 8 521 times na to siya 1% naman yung target manang 1.01% is 01 muna siya 01 muna siya o 2% 02 3% 03 tapos dungaga na to 2 sa kuan siya sa fee sa pag-buy and sell kani dili na ta mag-total para di na ta mag-buy tapos ani see so ibaligyan na siya 0.002886 something 3 kana dayon kani 3.5 may mga ipalit mo niya ang atong ibaligya. Diba? So ang imo ang BTC kani 0.009 nahimo na siya pag mag-sell na kani set limit mo na siya mabutang na siya sa mga open orders tapos mahalin na siya pag imo ang 0.00998 nga BTC nahimo na siya ang 0.01 so may gain ka daghan lagi ako na antun mapadaghan na yung BTC mao na siya ang pagpadaghan sayon o mga tana mo na lang sa comments o kung sa'yo nalibugan yaw na po ko extra kaniyang gusto mo free bitcoin lang kung nga pwede mo trade free bitcoin libre lang po niya siya kanina 2,000 no? Wala pa na yun wala na ikuan igura ka mag kanina room captcha kanina dali na kanina gamit lang mo aning solve kani basta captcha pindi ra po ninyo na free pwede ra man every 1 hour ni pwede mag-roll every roll nimo kani 16 roll lang ka ano kay katong 16 BTC nga ano 0.0016 ato matigo maundako na siya pwede rin mo na i-withdraw din utang mo sa imong Binance na lang 15 minutes na po talag tapugan yan so maora to no